guys. Wala nang joke-joke, guys. Ito na, guys. Ito na talaga. Good morning, Philippines! Hi guys, so good morning everything. So happy Valentine's Day everyone. So ngayon guys, ito po yung Valentine's morning natin. So ayaw kong sagutin. Nag-arrange ako dito kasi ang daming kong towel dito sa kitchen. So ngayon, hindi siya nagkasya dahil po sa dami. So ngayon, meron po tayong nakitang DIY or not DIY, parang idea kung paano siya mag-fit lahat. Yun yung ginawa ko. So let's see guys kung magkasya ba ito lahat. Let's see. Oh my God, guys. Dito kailangan lang siyang ibaba. Para dito din kailangan siyang ibaba. Oh my God. Tignan nyo yan. Kasiyang-kasya, guys. At saka, yung nilagay ko dito, dinagdagan ko siya kasi marami pa ako doon sa kabilang drawer. So, marami pa ako doon. So, sabi ko, kunin nga natin yung andun sa kabilang drawer. Isali natin dito. So, ngayon guys, meron kayong natutunan. You're welcome. Kung marami kayong towel sa kitchen ninyo, ito yung gagawin ninyo. Look. Meron ako ditong dalawa. Ito yung parang if I squeeze something like coconut milk, ito yung ginagamit ko kasi yung material niya is maganda siya pang pugta kung sa Bisaya. Pero i-separate ko yan. But anyway, can you imagine, look? Can you imagine, guys? Wow. So, kapag kukuha kayo, ayusin lang yung pagkuha ninyo para hindi sila masira. And then, every time na magbalik kayo dito, tupiin nyo lang siya ng ganon and then idagdag nyo siya dun. O, diba? Oh my God. That is amazing. Look at that. Meron po tayong natutunan. You did punch me while you're sleeping. Yes. I'm not enough. No, you did. That's why my shoulder now here, like you do like this. You do like, You filmed it. honey. That's why. But you don't do it like that. You do in the bed like this, oh. Like. I'm lying. You're lying on the camera. Hi guys, good afternoon. Good afternoon everything. What time is it? Oh my God, it's 1:30 already. I still have to cook the pork. But I want to show my husband what I did over here. But it's really organized and it's nice. And now it fits a lot of towel. Come on love, open it. And tell me what's your thought about it. So, magluluto lang ako guys ng pork, yung dinifrost ko. Come on. This is what I did. Look, it's nice organized, love. Oh, very nice. Right? Yeah, that's a good way to do it. And you can see all those apples. Yeah, and also, you can fit a lot, right? You don't have to dig through them and see which one you want. Yeah. Look, my husband liked what I did. That's the first time. And that's the first time, hon. Okay, I'm gonna get the pork, okay? I'll do it. Huh? I'll do it. Why you wanna do it? Why not? I'm going to push the button for my coffee. By the time I get back, the coffee will be done. Okay, thank you then if you do that, okay? Okay? All right? So, I appreciate it. It's Valentine's. That's why you offer. It's Valentine's, guys. Alam nyo, guys. Pupunta sana ako ng Walmart kahapon. Kahapon ba yun? No. Saturday. Saturday, right? No, Saturday, right? Nag-snowman, guys. So, ngayon, hindi kami nakalabas ni Brenda. So, ngayon, dito na lang, wala akong ibigay kay Mister. Wala talaga. So, ano na lang, next time na lang, pag pupunta ako doon, bibili na lang ako. And, yun. It's gonna be a nice weather for few weeks. Hala, there's a lot of turkey outside sa likuran ng bahay in the back.
the trees and look at it. Parang may deer dito guys sa amin. May deer ba? Tignan nyo yung footsteps dyan oh. Yung apak ng paa nila, ang laki. Look oh. Katakot. Takot, doon siya naglakad, galing doon sa likuran. Saan kaya siya nagpunta? Tingnan natin. Tingnan natin. Asan siya nagpunta? Oh. He went over there, oh. Oh, the bear, guys. It's not a deer. I think it's a bear. Kaya yung mga itim ba, ilagay ko dito. Oh my God, guys. I think mayroon dito, guys, sa bahay. Kasi nga, nakita nyo naman yung footsteps. Grabe talaga. Yun yung ganap. Walang kaganap-ganap. So, yun. And, so, ngayon, guys, it's, magtawagan silang magkapatid at saka yung realtor. Din mag-usap silang tatlo. And, pag-usapan kung i-accept ba yung offer na cash. And, yun. And, so, yun lang. Simple, but terrible. So, yun, let's see kung anong mangyayari sa mga usapan nila mamaya. Kasi, guys, mabinta na talaga tong bahay, guys. Wala nang joke-joke, guys. Ito na, guys. Ito na talaga. He is back from... Thank you. Thank you. Right. Why I could see it and cook it. No, I'll cook it the way I cook it. So, luto lang ako ng pork. Ito yung dinipros ko, guys, na pork. Na binili namin sa tindahan. Dinipros ko siya. So, yun. Usually, before ko siya i-bake, before ko siya lutuin, palitsun-litsunin, ibuboil ko siya, guys. So, yun yung style ko sa pagluluto ng pork. Iboil ko muna siya. And then, i-pat dry. And then, i-cut yung skin. And then, season. And then, i-rotisserie. Rotisserie natin later on. Ay, ipakita ko sa inyo. Pero ngayon, i-ano ko muna siya. I-boil ko muna ha. And then, babalik tayo mamaya. Yun na siya, guys. Nilagyan ko lang siya ng asin. At, bay leaves. And, konting toyo. And yun lang. Pabayaan ko lang siya dyan mag-boil hanggang gusto ko na siyang ilabas. Nagluluto din ako ng guys, ng ito string beans para kay mister, para may gulay siya. So yun, lalabasan na ako para bibili ng broccoli rub, pero ay hindi ko na feel, it's already 2:30, 2:40 na almost. So kailangan ko na po itong lutuin kasi matagal-tagal din itong lutuin, mga 2 hours. Pabayaan lang natin siya dyan magluto-luto sa kanya. At ito din, tignan nyo, nasira na ba? Ay, nako, ito yung sabi ko. Basta badami-dami talagang bili. Yeah, ito yung mangyari, guys, kapag bibili ka ng marami. So, itong dami kasi, guys. Bili ng bili. Anyway, so, yun lang. Nagluluto lang ako. Andun si Mr. Andun sa baba. May ginagawa lang siya. As usual yung mga gawain niya dun. So, yan. And... nagutom naman ako. Kailangang maluto itong maaga para makapagawa doon kami ng baby ng maaga. Joke lang. Joke, guys. So, ito na, guys. Nag-live kasi ako. Aray, shit. Hala. Oh my God. Oh my God. Oh my God. That really need to be... Kailangan talaga siyang naka-close kasi nag-explode yung fat. The fat explosion. So, yun siya, guys. Hopefully, it doesn't go anywhere. So, anyway, so, yun siya, guys. Pakita ko lang siya. Yun siya. And, matagal pa yan. Mga 1.5 hour to go. Then, let's say maybe more because I want it cook. I mean, cook. Pinapahid-pahiran ko na lang siya nito, guys. Oil at saka, yung magic sarap. Magi Savor at saka toyo. So, yun siya. Ginaganon ko lang siya para naman yung lasa is papunta sa loob, diba? And, yun yung Valentine's natin. And then, yung string beans, nakita nyo naman, diba? Yep, so yun. Anyway. Hi, guys! Ito na, guys! Ito na! Ready na siya, guys. Wala, bakit may itim? Hindi ko talaga mag-gets kung bakit may itim na lumalabas. Look. Ay, paminsan talaga itong mga karne sa Amerika. Magtataka ka kung bakit may mga lumalabas na iba-iba. And then, meron din akong
naobserbahan na iba dito. Anyway. You're out. Ayan siya. Look. More there, right? Look at that. Ba't may itim? Pero anyway, ilabas ko lang siya guys. And then, ipakita ko sa inyo. Mamaya mag-live. Mag-live man ako. Pero ipakita ko sa inyo. Ano, bakit may itim naman ito? Ay, nakakaloka. Yeah. Maybe you got the phone and trying to get that girl, you know what's going on. Yeah, look. Now it's just hope that everything goes well with the inspection. Okay guys, tapos na po tayo. Tignan nyo naman yung lechon natin. Look. We'll see. Okay, ang ganda. Ang ganda ng lechon. Yeah. Yammerts. Alright, kiddos. Kain kami guys kasi dinner time na. Hello, paksiw. Sarap niyan, paksiw. Oo, yung ipaksiw mo ito. Yun, I think yun yung gagawin ko talaga. Kasi always kami may ano ni Tami. Tawag nun, leftover. Skin without sukang pinakurat. Hala. Sarap. Mm. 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 Ang sarap. Guys, kain din kayo guys. Para hindi kayo maglaway. It's really good. I mean the skin. Tapos na kaming kumain guys. Eh, hindi na ako nakapag-vlog. Kasi nag-live kasi ako. So, kaya yun na yung ano. Yung skin niya is sobrang crunchy. Right, love? Yeah. And how do you like it? It's okay? Not that good? It's just okay? Well, it's good. It's not, no, you know, it was juicy. It didn't dry up. It dried out. Oh? Well, it's pretty juicy. So yun guys. So kinakat lang namin para i-save yung leftover and then probably a few days later i-recook. Humihilik na si Mister, sabi pa niya, sarap nun. Ang sarap ng lechon na niloto ng asawa ko. Nakakatawa mo itong asawa ko guys. Ngayon, ihahang ko lang ito guys. Naglaba kasi ako guys. Alam nyo, itong bahay na to, walang katapusang laba. Sa daming labahan, hindi ko na alam kung asan ilalagay itong mga tulog. Hindi man, ano guys, yung parang hindi man madami. Yung labahan namin, hindi naman. Yung ako lang ba, kinukuha ko lang sila, okay, labahan na to, okay, labahan ko to. So, yun yan ako. Oh, like ito, rug. Isang, labahan na natin ito. Kahit hindi pa pwede labahan. Paminsan, ganyan yung ano ko, kaya, nagdapunog na. Itapon ko to guys. Kasi marami akong nakuhang pelo. Pero itong pelo na to is gisi na. At itong pelo na to is hindi ko to binili. Yung trabaho ni Tami, may mga event na sobrang laking event. And then, meron silang mga pelo na mga binibin, mga, yung parang inano ba, mag-ano sila ng pelo para sa mga bisita, ganun. And then, itong si Tami, tinatapon man. Matagal na yun si Tami nag-diving. Joke. Ano yun siya, guys? Yung tinatapon nila yan, pero bago nila itapon, sabihan nila yung mga nagtatrabaho dun, ay, if you want some of the pillows are good. So, itatapon kasi isang gamitan lang ilang oras sa isang araw. Yun, itapon nila. So, kaya si Tami, yung ibang puti kung ano, galing yan sa ano, trabaho niya, guys. Pinupulot ni Mister. Kasi nga, ano siya. Itatapon lang kasi sayang, di ba? So, bukas mud-dry na to. And then, itong mga, ano ni Tami,
Ito ay dry na yan. Bukas na ako mag-ano guys. Linis dito. Alam nyo, kanina, gusto ni Taming mag-aalis kami ng dinner. Puntang tasty crabs. Yung parang Cajun na seafood, mga crab legs, mga ganon, mix-mix. Ang lakas ng hilik ni Mr. I-close natin itong door. So yun, yung mga crab legs ganon. Pero, sabi ko, no, kailangan kong lutuin itong pork. So, kaya yun, niluto ko siya, guys. And then, sabi pa niya, baka bukas daw. Pero, hindi ko feel talaga lumabas. Eh. Alam niyo, yung lumabas kami, and then, palagi niya akong iniiwan. Kasi, maganon siya sa labas. Kaya, ayaw ko gustong maglalabas-labas kami. Kasi, iiwan lang din niya ako sa table. Ito, guys, dito yung jacuzzi natin, guys. Oh, tignan nyo naman yan. Nilagay ko lang siya dito. Hindi ko alam kung kailan ito mag-dry. So, yun yung hindi natin alam. And itong ano dito, open pala to. I-close ko lang guys ha. Bago tayo masilipan. Masilipan kasi ayaw ni Tammy open to ba. Sabi niya, ba pag may tao sa labas, makikita yung ano ko, patutoy. Patutoy daw. So, yun guys. So, sana mag-dry yan mga ilang days. Tulog na kami guys. Gisingin ko lang yung asawa ko kasi din doon natutulog na naman sa couch, nakakaloka. Gisingin ko lang yun. It's already 8 something. 8 o'clock ng gabi. 8:30 na. Tulog lang kasi wala namang ganap. Hindi kami aalis, hindi kami mag-diving ngayon kasi Valentine's Day. Sabi ko, kalimutan muna natin yan. And pahinga muna tayo. So I will see you guys later. Ito yung pajama ni Mr. Suotin niya. And anyway guys, I'm going to end the vlog. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Salamat guys sa panunood. Bye, good night.